Welcome mga kamatik! Nandito naman tayo sa another video kung saan magtuturo ako kung paano gamitin ang ating 3-in-1 vending machine. Tinawag po itong 3-in-1 kasi meron tayong tatlong bagay na maaring ibenta gamit ito. Una, pwede tayong magbenta ng Wi-Fi, pwedeng magbenta ng eLoad, and pwede tayong mag-provide ng charging sa mga nangangailangan. Sa video na ito, which is ito po yung magiging una sa tatlong part series, dito ko ituturo kung paano bumili ng Wi-Fi minutes. Maaring subaybayan na po ninyo yung mga instruction sa may kanang bahagi ng screen, samantalang yung nasa kaliwa po ay yung actual na screenshot ng ating cellphone. Step number 1. Step number 2. Please insert coin. Ganito po yung mangyayari kung naghulog po kayo ng coin pero hindi nyo po pinindot yung insert coin button. Step number 3. Please insert coin. Please insert coin. Please insert coin. Step number 4. Please insert coin. Well, first, just look at this package. My goodness, that is the official retail packaging for the new Motorola Razr 2019. So if you purchase it, you can expect to have this.